Guys, nandito na kami. Tapos na kami kumain. So, eto kami ngayon. Nag-walking naman kami. Kasama ang mga doggy. Daisy's ata. Daisy ba to? Ate, pinklawan. Hey, rose to. Ha? Hindi ba rose to? Laki ng bahay. May park pa dito, guys. Maganda ng bahay. 君の虜になってしまえばきっとこの Ano ka na lang, kote? Ganda ng katawan nito. I wish you. Sabi ko kay ano, okay, huwag ka magpapayat kasi parang bakla ka. What did you say? Bakla talaga. Hindi ka pwede magilid po. Ano? Pag-aari niya ikaw. Mama, kami, may ano. Dito ka, dito dyan. Slip ka na yan. Magpupo daw muna sila, ang mga tagapagmana. Oh, ala, ang dalawa parehas nagpupo, back to back. Ang dami flowers, oh. Kulay, ay, pink. Pink lawan. Ate, pink lawan. Kasi ano yan, Rose, ba naman napakalaki. Oo. Gumamela ata yan. Hindi, rose to. May ganito kami pero red. Ang ganda. Kulay. Pag hindi to tinitrim, tumataas yan. Kulay pink. Oo. Daisy's ata yan. Daisy ba to? Parang daisy. Springtime. Ang ganda. Ang daming bulaklak. Diba? Ganda. Nag-picture sila, guys. Laki ng bahay. Ang pangit ko dito para ako. Hindi naman ikaw titignan ng amo. Nag-walking tayo mamaya kasi nag-walking sila doon sa dulo. walking din sila. Pumunta doon. Hindi, doon pa tayo. Labas-labasin mo na. Nakapagligpit naman na tayo doon, di ba? Oo. Uy, ang ganda ng ilaw. Nakapagligpit naman. Uy. Sila na ang may pambayad ng kuryente. Si Marisa. Ito, walang ilaw kami sa labas kasi sobrang tipid. Eh, wala namang ng ilaw. Marami sa pambayad. Nagtitipid ng kuryente. Pati yung sa labas, oh, hindi man lang mailawan. Maganda ng bahay. Bakit puro dito may mga ilaw? Ang ganda ng ilaw. Pag gabi maganda, pero pag umaga, matutulog yan sa init na nalagay ka. Pag meron ka nito sa Pilipinas, so mayaman ka na. Naman. Ito, mga ano to, million. Doon, mga siguro ano yan, mga 2 Tignan mo, worth of 50,000 yung upuan na yun. Naggaras-garas na. Scratch na. Pwede pa tayo doon sa dulo? Doon? Tanga to, wala nang dulo. Sabi ni Wala Marisa. namang dulo mo. Sila ulo. Sabi ni Marisa. Sila ulo talaga to. Sabi niya, Sabi ko, visit na to. Ano yun? Ano ka ng prinsipe nga natin, Christy? Sige. May park pa dito, guys. May park. Yan, oh. meron dito, may pangalan.
Ano siguro? Next month. Rose na gumagapang. Hindi naman to bougainvillea eh. Rose to. Ha? Hindi ba rose to? Ay, oo, parang rose size na. Pero parang hindi ito. Parang iba. O, baka nga iba. Tingnan mo yung ano niya, dahon niya. Parang rose din. No, Pero walang rose. tinik. May tinik ba? Baka ibang variety naman siya. Baka. Rose na gumagapang. Ayan guys, pabalik na tayo. 君の虜になってしまえばきっと